Like a dream true, wanna be with you. Girl, it's plain to see that you're the only one for me. It's too good to be true. Can't take my eyes off you. If you like everything to change, I wanna be with you so much. Nobody could love me better. I must stick with you forever. Nobody could take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. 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 Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Di naman ako makakita ng katulad ng crazy. Kahit sinong lalaki magbabalik sa'yo. Manonood ka ba? Laging pumupunta. Di masasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya ayoko nang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Hindi kita kasama. Pumagayaw ka dahil pumag-isawa. Nakaalala sa anumang bagay. Maraming ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Ngayon ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang makikita. You made a weather. Gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisang mahalin ka. Wala nang iba. Ikaw lang laging talagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo.
pag-ibig ko, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Sa tuwing bibig ko. Status single, but not for too long. I was a serial monogamist. I felt uncomfortable being alone. I could not stand being loveless. I always wanted to love and to be loved. After every breakup, I've always managed to get into a new relationship. Kaya nang mag-break kami ng recent boyfriend ko, alam kong hindi magtatagal magmamahal ulit ako. I would not be single for not too long. I was wrong. Ilang buwan na ang nakakalipas, wala pa rin akong bagong boyfriend. Kaya nagpanik ako. Hindi ako pwedeng pumunta sa school reunion namin ng walang boyfriend. I need to find myself one real quick. I end up hiring a fake boyfriend to escort me to the reunion. Well, yes, he was super good looking, but he was not my type. Sino bang babae ang ma-attract sa isang lalaking nagpapabayad para magpanggap na boyfriend? Pero natagpuan ko na lang ang sarili ko na na-fall na sa kanya. I found myself wanting him to be my real boyfriend. But while pursuing him, he made me realize a lot of things about myself. Save your heart for me. Do you want to live longer, Dana? Let's find the elixir of life. Come with me. People die, it's sad, but that is something we can control. But there's always hope, right? An awesome miracle. Uy, thank you sa sign. Photograph. Dana. Could a potion indeed change my fate? I might only have a year to live, with no hope, no dreams, and will to live anymore. I let Kingston take me to a place where he said he could find a potion that would heal my weak heart. I only came with him to experience an adventure before I die. I ended up falling in love with him. Suddenly, I want to live because of him. Kingston. I wanted to change Dana's fate, so I asked her to come with me. And together, we embark a journey to find an elixir of immortality that could lengthen her life while making her experience the adventure she had. Little did I know, my fate was also about to change. I realized I was fallen for him. Between an odd memory and us. Wow.
Era woke up one day with amnesia. Wala siyang naaalala sa naglipas na 8 taon ng buhay niya. Pero natuklasan niyang hindi lang memory ang nawala sa kanya, kundi pati ang long-time boyfriend niyang si Bert. Ang masakap ang dating porito at jologs niyang boyfriend ay isa ng bilyonaryo ngayon. Kung hindi sila naghiwalay, damay sana siya sa magandang kapalaran nito. Kaya naman, hindi niya matanggap na malamang ikakasal na ito sa ibang babae. In her hospital gown, she rushed to the church to stop his wedding. But the groom has mad at her. Apparently, malaki ang kasalanan ni Ayesha sa dating boyfriend. And now, he was determined to make her life more miserable. Gusto talaga ni Bart na pagsisihan niya ang ginawa nito. Pero determinado si Ira na mapabalik ang dating pagmamahal sa kanya ni Bart hanggang sa subukan niyang ibalik ang manawalang aralas piling nito. Parang mas bet ko to. The Naked Ruth. Everyone has secrets. What's yours? First love ni Ruth si Romeo. At kahit nalaman niyang isa pala itong paminta, ay hindi nagbago ang dandan niya para sa closet queen. After several years, nakita uli niya si Romeo. Isa na itong Borta. Paminti pa rin ito. Pero muli ay fall siya sa Becky na may six-pack ab. Sabay niyon, natuklasan ni Ruth na hindi raw totally irreversible ang kabadingan. Kaya naisip niyang may pag-asa pang maging straight si Romeo. Desidido siyang maging tunay na lalaki ang first life at paibigin ito. Sinubukan ni Ruth na halos lahat ng subtle seduction stunts na alam niya, pero walang tumalab ang mga yun. Kaya naman, humantong siya sa isang desisyon. Kung kinakailang maghubad siya sa harapan ni Romeo ay gagawin niya para ma-reverse ang sexual preference nito. Ang kaso naman, nang naghubad siya, hindi si Romeo ang nakakita sa kawalan niya, kundi ang pinsan nitong si Travis na asar siya dahil nuknukan ng pagka-playboy. Dederella and the Magical Push-Up Bra. Once upon a time, there was a girl named Sasha. She had a beautiful small face, a perfect smile, a bit peaching eyes. Her skin was smooth as silk. Her waist was incredibly small. Her legs were long and shapely, and her breasts, never mind. Cup A. Taglay ko ang pinakamasakla na bra cup size. Flat-chested. In the other words, pader, plywood, kapatagan para sa mas hard. Sino ba ang may gustong magkaroon ng maliit na dibdib? Lalo na kung ang lalaking gusto ko ay parang may breast fetishism. Matagal ko nang inaasam si Lex. Kaya lang ay naaakit siya sa mga inaakit lang siya sa mga gapayagang dibdib ng babae. Kaya kahit na alam niya mas gusto ako sa kanya, ay deadma lang ang bruho at walang tropa. Ka-chessboard lang ang tingin sa akin. Isang gabi, kumakahol sa kapalaran ng liit kong hinaharap. Nakita ko ang isang
matandang babae nagbigay sa akin ng isang mahiwagang push-up bra na kayang gawing cup D ang cup AA. In time of Lex party, I attended it with a pair of big jugs, courtesy of the magical brasserie. Binago ng make-up transformation skills ng aking Becky friend ang itsura ko para makapagpanggap ako bilang isang ibang babae. Dahil maroko si Lex sa cup D, ay nahumaling kaagad siya sa akin. Kaya lang ay natatakutan ko siyang takbuhan dahil ang bili ng batanda ay mawawalan ng bisa ang magical push-up bra sa pagkalipas ng hating gabi. Habang tumatakbo palayo ay unti-unting bumabalik sa tunay na size ang dibdib ko. Kaya lumuluwag din ang bra hanggang sa mahulog iyon. Pagkatapos ng gabing iyon, ay nabalitaan ko na lang na hinahanap ako ni Lex gamit ang naiwan kong bra. So, desidide siyang hanapin ang babaeng nakasama ng gabi iyon. Ang hindi pwedeng malaman ay ako at walang iba, si Dederella. Well, as if naman maghihinala siya ako. Sa munggo ko lang ang dibdib ko kumpara sa misteryosong babaeng hinahanap niya. Loli. Snatch The Groom, a novel by Yngrid. I woke up one day and found out how my life had changed suddenly, shockingly. Wala na akong bahay, wala na akong trabaho, at higit sa lahat, wala na love life dahil ikakasal na sa iba ang fiancé ko. Natuklasan kong nawala ang mga alala ko sa nakalipas na 1 taon pagkatapos kong aksidente. Wala akong ideya kung ano ang nangyari sa loob ng mga panahong iyon at kung paano nagkaganito ang buhay ko. Hindi ko alam kung bakit hindi natuloy ang kasal namin ng fiancé ko at kung bakit ikakasal na siya sa iba. Basta alam ko, I still love him and he was mine first. Therefore, I need to stop the wedding at all costs. Speak now or forever hold your peace. Yes, I would definitely speak up and run away with the group. Parang pareha sila. Diba? Between an old memory and us. Tapos ito, Snatch The Groom. Parehong concept. Tignan na lang natin kung anong story.